ko, si Al Bukanig. Nakaready na yung bibigay niyang charity. You know, nakaready na yung para sa charity. Good morning guys. Ngayon po guys, po tayo sa dalawang lugar, Sual and Mapita. Yung sa Aguilar ng Pagasan din, Mapita po. Tapos sa Sual po, bali may charity po doon. Ang time check natin po ay 5:26 ng morning. Magdasal muna tayo guys para maganda yung biyahe natin. God, sana po ay wala pong mangyari sa amin sa daan. Sana po ay makuwi kami sa buong pamilya namin. At ingatan po kami sa mga rides namin. Thank you po God. Amen. So guys, as po kami, kita na tayo sa sa sentrum kasi doon kami makikita yung mga kasama namin, mga ibang riders. Sige guys, ingat po. Traffic. Naabutan tayo ng traffic light. Sini, atas sih. Badural. Salat salat tau. Nagana nih oh. Tagal. Ada apa atas sila. Guys, wala pa sila guys. Wala pa mga yun. Boss, yan boss, premium. Premium. Akin. Pultang na. Kung sigurado. Pultang tayo. Okay. Sir. Okay, sir. Yes, sir. Ano basta, ikapitid mo na yan. Galing. Galing ma'am. Kumusta? Yes sir. Ay pinsan ko ma'am. Sasama sa atin. Guys, dito yung mga ibang riders oh. Ito din dyan to sa Sual din, Sual.
Charity beans mga to. Guys, umuulan po. Punta kami ng Charity umahapon. Lalo na lang ang ulan. Huwag sana doon. Umuulan ang ulan. Mawawa kami. Doon. Huwag sana palakatan ng ulan. Lumalakas po ulan po. Nakatawag na kayo ulan. Grabe. Hinto, lakas ulan. Kasi na kanina guys, labas na kami lahat. So Mahamon na naman. Tayo dito mga guys. Malakas naman ang ulan. Umaaraw, umuulan. Ano ba ito? Umaaraw, umuulan. Dalawang kasama nito, pintuan.
Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Makasasara ulan. Hello guys, ang lakas ng ulan. Grabe oh. Para may bagyo. Lakas oh. Malayo pa yung putunda namin. Dilim. Buti may bahay tubig dito. Ginagawa ng bahay tubig. Okay guys. A few moments later. Guys, lakas ng ulan. Ito kami. Kaswal. Isang maway kaya na nga eh. Muna, isang maway. Hello guys, uwi na kami guys. Tapos na po ang charity namin. Kaso ang sama ng panahon. Para may bagyo. Lakas ng ulan. Oo, may itim na naman oh. Delikado naman to. Baka di na kami tutuloy sa Aguilar. Yung sa Matita. Pawawal mga riders mga guys oh. Kasi dugsit na dalan ah. Oh, di na tayo. Malapit, no, sir? Mas malapit. Pagdala na tayo, sir. Ano ba, boy? Pagdala na tayo, yung malaag. Yung tanay. Kuya, yung pitap. Lamig. Tama yung mga riders guys. So guys, saan tayo? Hindi na. Dito maputik daw. Oo, butik ba? Yan na lang, mas maganda. Kasi maputik daw. Mga daman to sa matulas. Kawawa yung mga kawan. Yes. Sana po hindi na uulan. Kawawa yung mga riders oh. Sana all, sana all. Nahala si Kalbo. Nakikita sa TV. Ah, May video. salamat. Sige mo to.
May yung sa cable. Yung sa labas oh. Maputik daw, maputik. Madulas. Maputik. Bakit kayo? Mawawala na naman kayo. Wala sila sir, no? Wala sila. Mawala na naman sila. Maputik daw. Dito na tayo. Maputik daw, maputik. Eh. Malapit lang dito. Madulas. Ha? Madulas. Maputik daw. Ha? Maputik daw sa madulas. Gano'n. Nalaman ka na kayo eh, malapit dito. Ganda naman, sinita mo naman. Dito sir. Dito Dito na. Oo, dito ka lang, dito na kayo. Sama ko. Saan tayo? Sa kabila sir? Kabila? Marlon. Boss Marlon! Guys, sana hindi na ulang guys. Dito, ang dilim mo. Ang dilim. Ang bahay. Dilim doon oh. Nakasang ulan naman doon sa lugar. Kanina guys hindi ako naka-vlog kasi nakasang ulan kayo na yung pupunta kami sa charity. Doon siya na po guys. Kasi baka mababasing yung camera natin. Alis, yung mga tao dito may kunting na sila pagkain, kunting tulong namin.
Okay na yun guys. Kahit mabasa kami, ayos, nakakatulong kami sa mga taong nakakailangan. Kung mabasa, yan mga binigyan namin, no. Masayang tumulong. Kahit mali ng bagay, yung sa puso mo tumataba. Alis mga tao dito nagpagkailan po sila. Dilim mo. Guys, ang dilim dun, oh. Grabe, nakita nyo yung ulap. Ang dilim. Takot. Sana hindi na ulan. Dito, madulas dito, oh. Putik. Mulan kasi. Malamig. Ay. Ganda dito, ah. Parang Baguio. Uy, yan ang dito guys. Madulas. Astig, oh. Ganda ng dato dito sa swal. Dito, oh. Daming bangka. Parang nasa Baguio tayo, ah. Malagid pa. Masadang ka dito. Lamig, oh. Tumatagos yung jacket sa lamig. Basa ako kasi basa ako. Basa. Yun. Maambon naman po guys. Sir, maambon na. Nakalakas naman ang ulan. Baka yun ko itong camera ko mababasa. Mana sa ulan. Ang ganda dito ng tumira, lamig. Parang tahimik dito. Parang walang COVID. Lamig. Nagiginaw ako.
medyas natin, basa-basa lahat. Sa singit, basa. Basa mga singit namin. Guys, hindi ko natuloy sa nakita. Ay, nakapangilan.